Liang sajoy pa ito pa dewe. Lamunan huwag natin sa inunod. Ako, anong awin ang liyan? Ayaw malinig ang masilito ni Dewe. Kapos na. Siya nasa tanah. Kasi nasa tanah, masih mapit ko. Aw, Ano panitia na sinyaksiyano di Toyo. Kuni, magjalan pang sinado, pang sinasarap. Kuni, magkika na ba? dawa di malu, di puri. Madang, manusia yan.
अरे वावाने वावाने कुस्ती